Kumukuti-kutitap, bumubusi-busila ka. Daytoy nga aldaw mga kabombo, tampok tayo tiya, jopok sa puto bombonga. Yes, you heard it right mga kabombo, ti sikat na sikat a puto bombong ni Mr. Ronald Aquino. Masansa namang manggigan tayo ti puto bombong tunggal Disyembre. Idi nagkakauna pa na wen na makikita tayo di aglaklako ti puto bombong ken na ridi nagduduma agkakanin itiruar ti simbaan na bayat iti simbang gabi. Nagbalinen as simbolo ti Paskwa ti puto bombong. Nagduduma klase ngem ti puto bombong ni Mr. Aquino ket naidumduma gaputa na ito'y ket made with love. Nang rugilaeng ni Aquino ti sumagmamano atab. Ngem gapu iti nayta sumagmamano, adu digitiya nakaraman ken inwaras dati na pintas adamag ati puto bombong ket saan laeng apang Disyembre. No di ket ti mabalin nga agbalin nga inaldaw a Paskwa gapu ti puto bombong ni Mr. Ronald Aquino. After nun, may tumawag sa amin, taga-Batak, sa munisipyo, sabi niya, merong event na magyayari dito sa Ilocos Norte. Sabi niya, kakanin maker. Balak sana namin kayo yung panlaban. Bali, sige. Sabi ko, paano po ba? I-prepare nyo lang yung lahat ng ano nyo, ng gagamitin nyo, lahat ng ilulutuin nyo, prepare nyo, susunduin namin kayo. Diyan ang event sa may Paway. Paway Church, di naglaban-laban na kami. Doong Ilocos Norte, 23 na municipality. Yun, sa tulong ni Apo, Jesus, na nag-second kami. Kala namin first eh. Pero okay. Okay, sir. So, sino po yung gumawa nito para sa inyong magpipinsan, sir? Bali yung ano to, ma'am eh. Kami na rin magpipinsan talaga, ma'am. Hindi namin to, ma'am, pinagawa. Bali, nabili namin to, nagawa na siya. Pero, ma'am, matagal na talaga to, ma'am. May nabibila na ganito, ma'am. Marami naman po. Pero ito talaga, yung lutuan ko nito, matagal na to. Kaya yun nga, sabi ko, okay, nadala namin dito nung anak ko. Yun na, doon na nag-umpisa na makapagtinda kami. Yan, ma'am. Yun na yung ano niya. Bakit pala kayo lumipat, sir, dito? Ilocos from what province? From Manila, ma'am, Caloocan. Opo, ma'am. Bali kasi, ma'am, nagwo-work kasi kami ni business ko sa sa PSA. Dati pang NSO. Ngayon nag-merging kami. Nag-apply si Bakit ko ng posisyon dito, nakuha niya yung posisyon na ina-apply niya. Yes, ma'am. Tapos anong nangyari naman po, pinadas ko na makatransfer ako dito. At dito na rin ako na permanent. Yes, ma'am. Opo, ma'am. So, what exact year po nung kayo'y nagsimula? Ng pagtitinda po? Yes. Bali, nag-start po kami siguro po ma'am, mga 2020 ma'am? Or 2021 ma'am, ganyan po. Yes ma'am. Medyo, ano? 2020. So, it's been 6 years? Yes ma'am, yes ma'am. Bahay pa lang, puro bahay po yun, puro bahay po. Puro buwak. Opo, bahay ma'am. Yun na nga, nung nagkaroon na nga ng trade fair ng Batak, doon na kami nakilala ma'am. Opo ma'am. Sir, nung nagsisimula po kayo, parang paano po ninyo or gaano pa karami yung nagagawa nyo compare now na matagal-tagal na po? Opo, ganito po ma'am. Bali, nag-umpisa po kami ng anak ko ng 25 tubs lang eh. Tapos, yun na nga, nung nagawa namin yung 25 tubs, may nakatikim na, parang kumalat na. Yun na yun ma'am, nag-umpisa na. Hanggang sa hindi namin namalayan, may pumupunta na sa amin, taga Ilocos Sur na. Taga Ilocos Sur na ma'am, sabi niya, hinahanap namin yung Japox Puto Bongbong dito sa may Bali, sabi niya, hinahanap namin dito sa may Barangay Acosta. Batak, sabi ko. Yun nga, sabi na. Ay, kami yung hinahanap niyo. Kayo po pala yung natito. Nung pumunta sa amin, una yung bumili na yun sa amin, buntis siya eh. Ngayon, nung nagkaroon ng trade fair itong last year, 2025, yes. Alam mo, malaki na yung anak niya. Sabi niya, sir, hindi mo ko matandaan. Sabi niya, sir, kami yung naghahanap sa iyo dati, nag-Japox Puto Bongbong. Buntis pa ako, ito na yung baby ko. Wala, sabi ko, ilan taon na anak niyo, ma'am? Hindi ko alam kung 4 years na siya eh. 4 years o 3 years, ganun, parang ganun yun. Talaga, ma'am, kako,
maraming salamat, ma'am. At kahit pa paano, hinahanap niyo pa rin. Talaga na mga hanapin ko kasi masarap na. So pati yung anak mo, sir, alam na rin niyang gumawa ng ganito. Alam niya, ma'am. Actually, ma'am, nung nakatapos yung anak ko, bumalik siya ng Manila eh. Doon siya nanirahan sa lola niya sa Cainta. Nagtinda rin siya ng ganito, ma'am. Ganun, ma'am. Ito nga, akala ko nga, hindi ako makatinda ngayon. Kasi ang nangyari sa amin, nung last January 10, ito ma'am, January 10, siyempre, pagod siguro. Nasunog yung kawayan ko. Ang problem, nasunog talaga, ma'am. Pati yung wala talaga. Sabi ko, paano na to ngayon? Lahat nito. Yes, ma'am, nasunog, ma'am. Sabi ko, paano na ngayon to? Sabi ko, ito na nga, nag-collabs na nga kami nito nung coffee shop. Sabi ko dun sa anak ko, ako baka pwede naming magamit yung kawayan mo o kaya ipadala mo sa akin. Kaya yun, nakaano na naman ako. Nakapagtinda na naman ako, ma'am. Opo, ma'am. Kaya nga sabi Sir, isa lang? Bali, ma'am, 4 po sila, ma'am. Opo, ma'am, 4 po. Yung pangalawa po, ma'am, yung po yung talagang mahilig din na magtinda at magluto ng puto bumbong. Pero kanino mo naman na, sir, yung galing mong gumawa ng mga kanino? Ano, ma'am, sa mga tita ko po. Kasi nung namatay po yung mother ko, 5 years old pa lang po ako eh. Tapos, yun nga, bali yung father ko man taga Nueva Ecija. Nung namatay yung mother ko, 5 years old ako, parang sila yung nagpalaki sa akin. Bali, ang trabaho kasi ng mga tita ko, ma'am, bali, alimbawa, merong mga handaan dyan, sila yung parang kukunin na magluluto. Di ngayon sabi sa akin, pamangkin, kahit nagtuto ka lang maghiwa ng sibuyas, kamatis, o ano man, sige, para alam mo. Tapos yun na nga, pati mga kakanin, tinuruan nila ako, hindi ko alam na ito na. Kaya nga sabi nila sa akin, pagdating ng araw, bali anak na, sabi siya, bali pagdating ng araw anak ko, mapakinabangan. Yun na nga yun, ito na nga. Yun ang kwento. So ngayon, sir, pag peak season talaga, ilang puto bongbong, ilang box yung... Ay, marami po, ma'am. Marami po. Baka, kagaya nga dito, nung nagtinda kami, unang tinda ko dito, 50 tubs, parang pasample lang. Sumunod na tinda namin, 113. Tapos sumunod 120. 120 plus na. Pag sa bahay naman mamin, ma'am, balang ginagawa ko po, ma'am, iniipon ko po kasi siyempre may pasok po tayo, ipunin ko po yan, ma'am. Pagdating na ng Sabado at Linggo, yan na marami na. Minsan umabot ng may 100, ma'am, hanggang 150 pa po. Tapos sabi ko, okay na, andito na yung mga order nyo, kukunin lang sa bahay namin. Yes, ma'am. Ganun, Pero may mga araw din po na mahina yung benta. Ganun. yes, ma'am. Meron pa nga nangyari sa amin ganito. Ito, ma'am, yung talagang nung magtinda kami sa Kape Sinauna, siyempre, maraming customer. Siyempre, marami ring order sa Kape Sinauna. Nilatag na sa amin yung order, yun ay lulutuin namin, take out. Alam nyo, ma'am, sa totoo lang, naka 16 tubs lang ako doon, pero ang dala ko, titindahin ko doon, nasa 150. Alam nyo kung bakit? So, lang yung paninda namin. Kasi ang nangyari, doon sa pinagpagilingan ko, bakit di ko naman inano, parang, kasi siyempre, ma'am, timplado, may timpla kasi yan, may sukat eh. Ang hirap na itaktak, hindi ko may taktak, ma'am. Ito na ngayon, siyempre, may customer na doon sa loob ng venue ng Kape Sinauna. Niluto ko na lang po, ma'am, yung may order na. Nung maluto na namin, umuwi na po kami. Yes, ma'am. Parang, di ba, may templa. Bakit, sir, pag nasobrahan pa? Yes, ma'am, mag-iiba po eh. Pag sobra, ma'am, talaga mahirap po itaktak, ma'am. Ganyan po, ma'am. So, parang ano yung mga main ingredients niya, sir? Ang main ingredients po namin, ma'am, yun nga po, malagkit. Tapos may halo siya na konti parang bigas po, ma'am. Hindi kasi, ma'am, siya pwedeng purong talagang malagkit, ma'am. Hindi mo siya Kaya pag sumobra man siya ng malagkit, ma'am, hindi mo siya matatak. Pag sumobra naman siya ng bigas, sabog. Hindi po siya magbubuo. Kaya kailangan, alam mo talaga yung yun yung, niyan, pinaka parang... Noong una, sir, nag-trial and error ka. Yes, ma'am. Marami. Ma'am, lalo na ma'am, nung mag-umpisa na kami ng anak ko, sabi niya, Papa, ito, dali natin to. Ito na yung natin. Sige, nag-umpisa kami. Ma'am, baka hindi lang kami siguro, ma'am, ma'am. Baka hindi lang kami, 6, 8, or 10 kilos bago namin, ma'am, na perfect, ma'am. Talagang try and error, ma'am. Subok lang. Oo, ma'am. Yes, ma'am. Sir, bakit po Japogs po tumulong?
Ayan. Ganito yan, ma'am. Kaya ako tinawag na Japox. Siyempre, nung mga kabataan natin, mga kaibigan, kasi yung una kasi nagbansag sa akin ng Japox, yung pinsan ko eh. Japox, Okay. Japox. So, ikaw si Yes, Japox. yes, ma'am. Doon ko na ginamit. Sir, nakita namin, it's not the regular puto bongbong, kundi may, ano siya, meron siyang mga other na linalagay. So, Yes, ma'am. bakit po natin naisip na maglagay ng leche plan, cheese? Ayan, ma'am. Opo, ma'am. Ang talagang ano po, ma'am, ang talagang unang Ricardo po talaga ng puto bongbong natin. Kasi ma'am, ang tawag talaga ma'am nung araw ma'am, sa malagkit ma'am, purutong. Yung kulay blue agad. O ma'am, purutong. Purutong o paratong, parang gano'n. Ngayon, ang talagang ano niyan ma'am, ang talagang unang niyang nilalagay talaga lang namin na Ricardo, mantikilya, tapos inyog, saka sugar, yung mascobado. So kaya, kung hindi kaya sa mascubados, yung brown sugar. Tapos, babalutin namin nasa daw, ma'am. Ipopold namin. Tapos, alam niyo yung parang papel na yelo, nagagawin namin parang supot. Doon namin, yun yung talagang, yun ma'am, yung ulam mo, ma'am. Siyempre, ma'am, tayo po, siyempre, nag-a-upgrade eh. Sabi ko, subukan natin kaya na mag-iba tayo, lagyan natin ng leche plan. Yun na, ma'am. Doon na, ma'am. So, yung kulay niya na purple, sir, nilalagyan pang pakulay. Lalagyan po namin, ma'am, ng kulay, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Yun po ang ano niyo, ma'am. So, anong secret, sir, para maging mas maganda ang negosyo? Advice nyo sa ating mga tagapakinig at nanunood sa atin ng ating Ayan. segment Okay. today. Maganda po. Siguro, ma'am, yung ano, pagmamahal, ma'am. Yung siguro yung hinakado ko sa tao, ma'am. Siyempre, ma'am, kung walang kasi ma'am, dito, ma'am, ito eh. Dito naman di ma'am iniisip, ma'am, yung ano, yung malaking kita. Yung bang maparamdam ko rin sa tao yung para bang pagmamahal, ma'am. Doon, yun, ma'am, yung ano, yun, ma'am, yung parang pinakasikreto ko po. Alam ba, may kliyent, merong bibili sa amin. Sir, baka pwedeng dagdagan. Wala pong problema, dagdagan po natin. Siyempre, doon pa lang, pag nakita ng tao na mabait ka, uy, balik tayo. Yung So, it's always the quality, Yes, not ma'am. the quantity. Yes, ma'am, talaga, ma'am. Puso, ma'am, dapat. Hindi palagi yung pera, Hindi. gano'n. Di, ma'am. Saka ano, ma'am, talaga, kailangan, ang number one pa rin eh, mananalangin pa rin tayo. Ako, ma'am, bago ako magtinda, dasal talaga, sabi ko, konti man o marami ang maging benta ko. Basta mahalaga, satisfied yung tao. Nabigay ko yung the best na luto na. Quality. Totoo ba, sir, na pag hindi yung iniisip mo or hindi yun yung talagang na-expect mo or yung tina-target mo na dapat marami akong benta ngayon, mas marami yung benta mo pag hindi mo iniisip na gano'n. Hindi ko ma'am, hindi ko po iniisip, ma'am. Kunti man o marami, ma'am. Masaya na po ako doon. Opo, ma'am. Kasi, ma'am, example, baka mamaya sabihin na pa, konti mo na yung ano ko sa'yo. Bukas, dadamihan ko yun. Kaya hindi ako, ma'am, nawawala ng pag-asa, ma'am. Kunti man, okay lang. Marami man, okay din. Sabi. Panagayat, tikang runaan, a recipe, timaysa, anabunga, a negosyo. Daitan mga kabombo, tiya nagnudwang na ti segmentayo negosyo at MTO iti Good Morning Philippines. Sapay kumatan naman ang tinasekdo yung adal, iti istorya ti Japox, Puto Bombong ni Ronald Aquino. Dahito iti pagayam yo Bombo Janice Madamba, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Good morning, Philippines. Good morning, Philippines.